matindi yung topic natin ngayon, rated SPG to. Kaya kung may kasama kang baby, kung may kasama kang bata, kung may kasama kang under 18, mag-headset ka. Share ko lang to sa inyo na hindi naman siya connected sa content natin sa lahat ng video. Welcome back to my channel. It's me again, Gwen. Yun guys, alam nyo ba? Sinipagan natin ngayong araw. Ang dami nating nagawang video, no? So, kailangan kasi sulitin yung bawat araw kung kailan tayo pwede mag-video kasi nga may alaga tayong mga baby. So, yun. Share ko lang. So, yun guys. Ito naman, experience ko lang. Pero, ayan guys. Magsisimula tayo sa tanong. Para lang to sa mga mommies or kaya sa mga dalaga na nag-birth control na. So, yun guys. Usapang birth control to. Magiging pregnant ka pa rin ba? Kahit naka-depo shot ka or kahit naka-birth control pills ka. Yung mga ganong bagay. So, yun guys. Sa mga nabasa ko sa Google, girl, grabe. Isa sa 100 na babae, may possibility na mangyari yun. Sobrang miracle nun, diba? Grabe. So, ayun guys. Nagpa-inject ako noong May 17. Super, ano na to ha? Share ko lang to sa inyo. 17, tapos June, tapos July na ngayon. So, yun guys, na-stress na ako kasi di pa ako nagkakaroon. Bumalik ako doon sa lying in. Hindi pala talaga nagkakaroon pag nagpa-inject. Injectable yung tawag. So, yun guys, di ba madaming klaseng contraceptives? Injectable, pills, tapos IUD, tapos implant, yung nakabaon lang dito mo. So, yun guys, napili ko injectable. So, yun guys, ang hassle, hindi naman, yun nga yung ano, disadvantage ng injectable kasi hindi ka magkakaroon. Pero sa pills, magkakaroon ka regularly. So, yun guys, hindi pa ako nagkakaroon nga. June na, July na. So, kinabahan ako, pumunta ako sa line. Itinanong ko, bakit po di pa ako nagkakaroon yung mga ganyan? Tapos, normal lang pala yun. Tapos, girl, parang lumalaki yung tiyan ko. Na-stress ako. So, alam mo ba kung ano, excited ka na, char? Possibility pala na mabuntis ka kahit gumagamit ka ng birth control. Kasi hindi siya 100% nga, diba? 99% lang siya. Magiging sablay siya pag mali yung paggamit mo. Syempre, unang-una yun. At mali siya ginawa sa'yo. Alam mo yung ganun. Alam mo guys, na-stress na ako. Kasi akala ko mali yung paggawa sa akin. Mali yung pagka-inject sa akin. Akala ko ganun. So, yun guys, huwag kayong mag-alala kasi nag-PT naman tayo. At yun ay... negative, o diba? Hindi ka pala talaga magkakaroon. Parang feeling mo lang kasi, feeling ko kasi nung nakaraan, lumalaki yung tiyan ko. Hindi naman yung tiyan, yung pusod. Na-stress ako, tapos, ay, bubulong ka na lang, char. Akala ko preggy ako, tapos, hindi naman pala, kasi yung injectable medyo nakakataba daw siya. So, ayun, share ko lang. So, yun guys. Thank you for watching. Bye! Parang walang kwenta yung share ko, no? Thank you for watching. Bye!